Yon, hello, what's up guys? Good morning po, isang mapagpalang araw. Andito tayo muli sa bayan ng Manaoag, sa may poblasyon Manaoag. Third and final session po tayo guys. Ito po yung client ni Sir Noel, ano ang pangalan natin niyo mo? Lucy. Yan si Sir, tinatali si Lucy. Alright sir, kaway ka naman dyan sir. Ano yung nila, asawa po nila. Ayan, pinapatay ni Sir Noel po yung gago. Final na to guys, kaya todo na natin. Tara, let's go, sama niyo kami. Mahulog! Alam, mahulog! Tumukuhan natin guys, thank you. O, bigat ni Jago sa kasi ano. Madali! Pinutol mo nga yung halaman ni mama mo. Bahala ka dyan mamaya. Hindi na ganun eh, sir. Hindi ko na kaya yung tatlong bigat. Yung dalawang aso, kaya ko pa. Sir, magdadanga na sir. Hindi kaya ng upuan. Excited na naman si Jaco. Sir, pag malambot na, dali nyo na. Yan ang Yung guys, kalmin mo na si Jago. Hayok. Ako na kanina, bigla Kala ko, diretso ni araw. ako diretso na yung araw. Nakatingin sana ng araw. Isang linggo na yung bulan, pumuputi na ako. Kapayan ko ng mayra isa. Pumuputi na ako, wala lang araw. Okay sana kung ganito lang, walang ulan. Hindi mas maganda sana, no? Ay, mag-iisang linggo na akong basa, guys. Alis sa bayan tuyo, uuwi ng basa. Kalay lang. Nalalay lang, sir. Hawakan mo lang yung may put niya. Huwag mo nang i-preparation. Okay, sorry po. Nalalay mo lang. Madulas kasi itong guys. Yan. Kalat. Jaga. Galing-galing na naman. Sir, baba mo lang. Mado siya. Jaga. Yan, guys. Balik lang natin. Matigas na. Ay, nako. Alright, natin load. Nabibitawan, tanong na si Gago. Yan, kita ko na, lock and load guys.
Fit mo talaga, Jago. Sarap mo nga yung bunga mo. Sarap mo yung bunga mo. Yeah. Papapik na ma'am na palit ka. Thank you po. Kumalat si ano, Lucy. Yan, wala nang palat-palat. Gusto na niya. Kahit wala nang ang pusal eh. Ganyan mo yung pusal eh. Para makain na. Wala na siya palat. Yan ma'am, pag picture na walang pusal. Oh, yan. Lucy. Yun. Yes, may pa Lucy. Naka-smile si Lucy. Si Jago, tagumpay na no. Nagumpay si Jago eh, si Lucy na nakapusal, no? Luki, no? Ba't nakangiti din si Lucy? O, yan ang nakangiti, o. Tama na. Nakalak na nga eh. Pauwi na ako si Pupo ng bukas. Opo. Pinaborito nga sila may bagyo. Hindi pa tapos yun ba? Doon bago na naman? May bago. Bakak na ng tao. May bago po. Kaya nga hindi siya ano eh. Sabi nila buntot pero hindi na to. Bago na to eh. Bago na. Bago na ba to? Bago na to. Yun yung sinabi sa akin eh ano. Ay, bagong bagyo na naman. Ito kasing July talagang ano sir. Ito na yung sinasabi ng sunod-sunod na yung ano. Sunod-sunod na yung... Kailan sira yung dryer namin? Kahit blessings naman natin sa atin mo. Oo. Ang tayo niya, blessings. Rainy blessings. Wala nang may suot guys. Yung mga analita natin damit ay susot na. Yung mga nakahangan nga rin kasi. Basa pa rin. Wala pa rin. 4 days na. Sira dryer ko, sira din washing ko. Lintik na ginatata ng daga. Ako Ako? na, nasa labas sir. Nasa may kinalil yung ano. Ito yung mabangon yung mga dugbot ko doon eh. Hirap doon. Pagbukas nila, puro tala sa loob. Wala. Papalondry mo naman. Yan, puro walang din, di ma-pick up. Sana kung deliver nila, no? Kaya nga, mas maganda yung ikaw ng ano, Lalo na ngayon, season ng laundry. Dala, dala, dala. Oo. Parang yung si Kuya ko na.